They fight for my attention. So I shift my gaze in your direction. Yeah, I look to you, God. Oh, even when the clouds are rolling in. Yeah, I live for you, God. Oh, even when my world is caving in. I choose you. I choose you. No matter when and over again, I choose you. And every day I'm faced with these decisions. But overall, I choose to follow Jesus. Yeah, I look to you, God. Oh, even when the clouds are rolling in. Yeah, I live for you, God. Oh, even when the world is caving in. I choose you. I choose you. No matter when and over again, I choose you. I choose to praise you and I choose to sing with all my heart, with everything. You're the everlasting God and King. You are the way, you are the way. I choose to praise you and I choose to sing with all my heart, with everything. You're the everlasting God and King. You are the way, you are the way. I choose you. I choose you. No matter when and over again, I choose you. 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 In the quiet, in the stillness, I know that you are God. In the secret of your presence, I know there I am restored. When you call, I won't refuse. Each new day again I choose. There is no one
crucified to set me free. Now I live to bring you praise. In the chaos, in confusion, I know your sovereign still. In the moment of my weakness, you give me grace to do your will. When you call, I won't delay. This my song through all my days. There is no one else for me, none but Jesus, crucified to set me free. Now I live to bring you praise. There is no one else for me, none but Jesus, crucified to set me free. Now I live to bring you praise. All my new life is in you, Lord. All of my hope, all of my strength, all my new life is in you, Lord, forevermore. All my new life is in you, Lord. All of my hope, all of my strength, all my new life is in you, Lord, forevermore. There is no one else for me, none but Jesus, crucified to set me free. Now I live to bring him praise. Napakabilis po ng araw. Linggo na naman po mga kapatid. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakabuti ng ating Panginoong Diyos sa paglipas ng mga araw. Atin pong lalong nararamdaman, nakikita lagi kung paano siya kumilos sa ating mga buhay. Ngayong umaga po mga kapatid ay ipagpapatuloy ko po yung aking
Yung ating pinag-aaralan, nakalipas na linggo, chapter 12 po tayo ng Genesis. Sa araw na to ay atin pong papag-aralan ang chapter 13 ng aklat ng Genesis. Alam ko po na marami tayong matututunan para sa atin pong ikalalago bilang mga Kristiyano at sa atin pong patuloy na pakikipaglaban sa hamon ng buhay, iba't ibang eksperyensya ng buhay, challenges ng buhay. Ang lesson natin pong matututunan sa buhay ni Abraham ay magkakaroon po ng napakalaking papel sa ating buhay upang atin pong maharap anuman ang mga pangyayari sa hinaharap sa ating buhay. Tayo po muna ay manalangin bago po tayo magsimula ng ating pong pag-aaral. Mahabagin naming Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong umaga na nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aming mga buhay. Tunay nga, Panginoon, na ikaw ay napakatapat sa aming buhay. Hindi mo po kami pinababayaan sa araw-araw. Lahat po ng aming mga pangailangan ay iyo pong kinatagpo. Salamat po sa kalakasan. Salamat po sa pag-sustain niyo po ng aming kalusugan. At higit sa lahat, salamat po, Panginoon, sa buhay na aming taglay. Sa hirap na buhay na aming taglay, kinikilala po namin na ang mga bagay na ito, mga pangyayari sa aming buhay, ay sa iyo po nagmula. Maraming salamat po, dakilang Diyos, sa umagang ito. Kasama ko po ang aking mga kapatiran dito po sa Christian Hope Presbyterian Church. Saan man sila ngayon, sila po, Panginoon, ay akin pong dinudulog sa iyo sa pananalangin na ikaw po ang kumatagpo ng kanilang mga pangailangan. Ikaw po ang siyang manguna. At higit sa lahat, Panginoon, ingatan niyo po ang aking mga kapatiran. Nawa po, Panginoon, patuloy po nilang maramdaman, patuloy po nilang makita kung paano ikaw gumagalaw sa aming mga buhay. Ikaw ay dakila at sa iyo po namin binabalik lahat ng pasasalamat, lahat ng glory, lahat ng honor ay sa iyo lamang, dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Genesis chapter 13. Bago po tayo magsimula, gusto ko munang i-share sa inyo ang buhay ni Adolf Hitler. Kung alam ko na kilalang-kilala niyo po si Adolf Hitler. Kahit matagal na po itong nangyari, wala pa tayo, hindi pa tayo sinisilang siguro, ay nababasa natin sa mga aklat kung sino itong si Adolf Hitler. Alam po niyo, isa sa isang pangyayari sa buhay ni Adolf Hitler, ang aking hinahangaan ay yung tinatawag na driving ambition. Adolf Hitler was a man with a driving ambition. Sabi ng aklat na aking binasa tungkol sa kanyang buhay. Part lang ng aklat na yon, binasa ko yung pinaka-importante lang na pwede kong gamitin sa pag-aaral ng salita ng Diyos bilang isang illustration. Adolf Hitler was intoxicated with the vision of a new Rome. Siya'y lasing sa tinatawag na pangitain. Gusto niya magkaroon ng panibagong Roma. At itong kanyang pangitain, itong kanyang ambition, pursued, or Adolf Hitler pursued his dream with uncanny or remarkable or unusual or unreal instinct, calculating ruthlessness and remarkable intellect. His charisma
chant the people of Germany into following him like children to the tune of the piper's flute. Sunod-sunuran po ang Germany sa kanyang kagustuhan. Dahil nga po sa kanyang tinatawag na vision, sa kanyang tinatawag na remarkable or unusual na instinct na kanyang kinalculate po kasama doon sa kanyang pag-uugali, yung tinatawag na ruthlessness. Sa kabila na meron po siyang tinatawag na remarkable intellect, meron siyang tinatawag na charisma. Si Adolf Hitler, isa sa pinakamagandang pangyari sa kanyang buhay ay yung mabigyan siya ng tinatawag na charisma. Na ito pong dahilan kung bakit talagang ang mga tao sa kanyang kapanahunan ay sunod-sunuran sa kanya. Kung anong sabihin niya, kung anong gusto niya, siya ang nasusunod. Now, si Adolf Hitler prophesied that his third reich would endure 1,000 years. Yun ang kanyang sinabi, na 1,000 taon ang kanyang pamumuno. Now, sa kabila po ng kanyang hula or propesya, sa kanyang pamumuno, dahil nga po siya isang taong masasabi natin charismatic leader. Ang nangyari po, 12 years and 4 months later, the man with a distinctive mustache saw his dream collapse. 12 taon at 4 na buwan, ang tao na sinasabi ko po kaninang isang taong punong-puno ng karisma, isang tao na distinctive na may distinctive mustache. Nakita po niya yung kanyang panaginip na bumagsak. So the architects who designed this vast superstructure of power watched the Allied forces demolition crew swing a persistent wriggling ball against its pillars. And with a thunderous crash, the third reich fell. Ito ang nangyari sa buhay ni Adolf Hitler. Bakit ko po na-share ito sa inyo? Yung part ng buhay ni Adolf Hitler. Ganito po ang aking layunin ngayong umaga. Alam niyo po mga kapatid, kapag ang inyong kaisipan or when your mind constructs greedy little empires with compromised business agreements, illicit relationships, or goals that collide with godliness, destruction is certain. Ulitin ko po mga kapatid. Kapag ang ating kaisipan constructs yung tinatawag na sakim ng maliliit na mga imperyo, kasama doon yung tinatawag na compromised business agreements, kasama doon yung tinatawag na illicit relationships or goals that collide with godliness, mga kapatid, ang kapahamakan or destruction ay sigurado. Destruction is certain. Ngayong umaga, sabihin na natin that you may be brilliant, gifted, charismatic, katulad ni Adolf Hitler, but your abilities used for ungodly pursuits slice your future into fragments of failure. And the Bible invites us to examine the decisions of the people in its pages. Mabasa po natin sa Biblia that some people performed poorly, others provided examples worth following. Yun po ang ating mababasa sa Biblia. Now, ngayong umaga, sisimulan ko po ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa Genesis chapter 13.
Una sa lahat, gusto kong pag-aralan yung dalawang bagay na aking nakita sa chapter 13 ng Genesis. Number 1 is, yung decisions reflect who you are. Decisions reflect who you are. Now, are you aware na kahit po sa mga pelikula na ating pinapanood or the movies you attend, the friends you select, the decisions you make, even the foods you choose, make a statement about you. No? Yung ating pinapanood na pelikula, yung mga kaibigan na ating pinipili na meron tayo, yung mga desisyon natin pong ginagawa, o kahit po yung mga pagkain nating paborito, ating pinipili lagi kapag tayo kumakain, yan pong mga bagay na yon ay nagpapaliwanag ng mabuti or nabubuo ang iyong pagkatao sa mga bagay na yon. They reveal your values, your interests, your goals. And with every choice, there come consequences. Sa bawat pili ng isang tao, kung ano ang kanyang gusto ay meron pong mga consequences. Some good, some bad. Ganito po yun mga kapatid. Kung atin pong i-combine or combined selflessness with godliness, ulitin ko po kung atin pong i-combine yung selflessness with godliness, and you have a mixture sweet to the taste. Ang resulta noon, mixture sweet, napakatamis sa panlasa to the taste. Ngunit, kung ang selfishness ay iyo pong ihahalo sa godliness, kanina, selflessness, hinalo sa godliness. Itong sunod, selfishness ay iyo pong isinama sa godliness, and the result is an elixir. Pag sinabi po nating elixir, it's a mixture of disappointment. Selfishness to godliness, and the result is an elixir or mixture of disappointment. Now, sa buhay ni Abram sipped that awful brew a time or two. So, like it or not, his Egyptian experience shows us the state of his heart at the time. Yung kanyang pagiging self-centered choices had demoralized his own wife. In Genesis chapter 12 verse 13, pinag-aralan po natin yung nakalipas na linggo, yung Genesis chapter 12. Yung kanyang pagiging makasarili ay naging dahilan upang ma-demoralize ang kanyang sariling asawa. Hindi lamang demoralized, perplexed and angered a powerful nation leader in verse 17 to 20, but the story moves on. Hindi lamang na-demoralize ang kanyang asawang si Sarai, ginalit pa niya ang isang makapangyarihan leader ng isang bansa. Now, in chapter 13, verse 1 and 2, babasahin ko po ngayong umaga, sapagkat chapter 13 po yung ating tinatalakay. In chapter 13, verse 1 and 2, ganito pong sinasabi ng Bible, So Abram went up from Egypt to the Negev, he and his wife, and all that belonged to him, and Lot with him. Now Abram was very rich in livestock, in silver, and in gold. Very rich in livestock, in silver, and in gold. Ibig sabihin, si Abraham po ay yumaman. Si Abraham po ay isang taong mayaman. And God had promised that Abraham would prosper, sapagkat ito po yung pangako ng Diyos sa kanya. Siya ay magpa-prosper, and prosper he did. So let's read on to see how wealth affected
Abraham's decisions and how it might impact ours. Kung pag-aralan po natin kung paano po naka-apekto yung decision sa buhay ni Abraham. At maaaring magiging malakas na impact din po ito sa ating sarili bilang mga mananampalataya. So sa ilalim nito, number 1, decisions reflect who you are. Makikita po natin na sa ating mga desisyon ay mayroon pong mga mangyayari. At ano po ang mga nangyari sa buhay ni Abraham? Ganito po, letter A, or sabihin na natin, isa sa mga pangyayari sa kanyang buhay ay yung tinatawag na wealth test our decisions. Kayamanan ay nagiging dahilan upang subukan ang ating mga decisions. Wealth test our decision. In verse 1 to 7, though Abraham's cattle multiplied and his gold and silver increased, he soon found that financial stress is not limited to an empty wallet. So, Lot too became wealthy. Papansin po natin mga kapatid, sa buhay ni Abraham, notice Abraham's and Lot's different responses to riches. Makikita po natin yung responses ni Abraham at responses ng kanyang pamangkin na si Lot sa tinatawag na kayamanan. Kay Abraham apparently having learned his lesson, looks beyond his money pouch to his God. Ulitin ko po, Abraham apparently having learned his lesson, looks beyond his money pouch to his God. In verse 3 to 4, basahin po natin. And he, Abram, went on his journeys from Dan Egypt as far as Bethel, so the place where his tent had been at the beginning. And between Bethel and Ai, to the place of the altar, which he had made there formerly, and there Abram called on the name of the Lord. 13 verse 3 to 4. Itong ginawa ni Abraham, yung kanyang response sa tinatawag na kayamanan. Ang kay Lot naman, atin pong titingnan dito. Lot, on the other hand, shows no such devotion. Kakaiba. Kasi kay Abraham, tiningnan niya lahat ng kanyang kayamanan ay galing sa Diyos at para sa Diyos. Kay Lot naman, on the other hand, shows no such devotion. He also had flocks and herds and tents. In verse 5, yet his need for God is not apparent to him. So nevertheless, his holdings and his uncles increase, and so do their problems. Yumaman si Abraham, yumaman din si Lot, dumami ang ari-arian ni Abraham, dumami din ang ari-arian ni Lot. Nandun na po nagsimula yung problema nilang dalawa. In verse 6, ganito po ang sinasabi ng Bible. And the land could not sustain them while dwelling together, for their possessions were so great that they were not able to remain together. And the land that could not sustain them while dwelling together, for their possessions were so great that they were not able to remain together. So, kikita po natin dito mga kapatid, yung tinatawag na expanded resources brought Lot's and Abram's herdsmen elbow to elbow. Ibig sabihin, feuding, o nagkaroon ng feuding fractured the two families, and Abram realized something had to be done. At bilang isang foreigner sa lugar na yon, a family feud could prove fatal to their problem, because the native Canaanites and the Perizzites could use the occasion to attack and plunder them. In verse 7, ito natin makikita. So the quarrel had to be quelled. Naisip ni Abraham na sa kabila na nag-expand yung kanilang mga ari-arian, nagkaroon sila ng mga kayamanan. At sa kadahilanan na sila ay
foreigner sa lugar na yon, hindi maganda yung tinatawag na magkaroon ng kunting misunderstanding or pag-aaway-away. As foreigner, a family feud could prove fatal to their freedom. Sapagkat marami silang kaaway doon. Mayroong nakahimpil doon ng mga Kananeo at mga Perizzites. At pwedeng gamitin ng dalawang tribong ito ang okasyon na yon ng kanilang pag-aaway-away upang sila ay atakihin at upang sila ay saktan. So the quarrel had to be quelled. Kinakailangang matapos yung tinatawag na pag-aaway na yon. Now, bigyan po natin ng lesson yung tinatawag na money matters. Kasi ang pinapag-usapan na natin dito, nagkaroon ng kayamanan si Abraham, nagkaroon ng kayamanan si Lot. Ibig sabihin, may mga pera na sila. May kayamanan. Pansin po natin, Abraham's wealth, the widow's mite. Do you accept God's distribution of funds? The haves and the haves not, or the have-nots, coexist throughout the pages of Scripture. Though not always peacefully, both are in danger from a deceptively deadly pride. The have-nots read scriptures that warn against the pitfalls of prosperity, and the noses go up in the air. The haves review their bank statements and smugly smile. Now in Philippians chapter 4 verse 12, gusto ko pong i-share sa inyo yung pananaw ng Apostol Pablo patungkol sa problemang ito na nangyari sa buhay ni Abraham. In Philippians, may nasabi po dito sa Apostol Pablo. Paul gives us some helpful advice whether you are the bank president or the night janitor. Kung ikaw man ay presidente ng bangko or ikaw man ay janitor sa isang company. Sabi na Apostol Pablo, I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. So what's the secret to developing this type of perspective? So, sa buhay ng Apostol Pablo, kanya po rito ipinakita, or Paul reveals it in verse 11. Sabi niya sa verse 11, I have learned to be content in whatever circumstances I am. Now, ang tanong ko ngayong umaga, how do you feel about God's distribution of funds? Are you content with your status in life? Or like Lot, are your eyes constantly scanning the fence lines for greener grass? Sa wikang Tagalog, kontentado ka ba sa status ng iyong buhay meron ka ngayon? O katulad ka ni Lot, na ang iyong mga mata ay patuloy na para bagang nanunuri doon po sa mga lupain at doon sa tinatawag ng mga greener grass. Wala siyang contentment sa kanyang buhay. Meron na siya pero gusto pa niyang magkamal ng marami. So, una, kanina, sa ilalim ng number 1, una ay well test our decision. Pangalawa, consequences follow our decisions. Sa ilalim ng decision reflects who you are. Number 1, wealth test our decisions. Pangalawa, consequences follow our decisions. Mayroong consequence po sa lahat ng decision natin pong ginagawa. In Genesis chapter 13, 8 to 13, babasahan ko po sa wikang Pilipino. Kinausap ni Abraham si Lot, hindi tayo dapat mag-away at ang mga tauhan natin sapagkat magkakamag-anak tayo. Mabuti pa'y maghiwalay tayo. Mamili ka kung gusto mo sa kaliwa, sa kanan ako. Kung gusto mo sa kanan, sa kaliwa ako. At nang iginala ni Lot ang kanyang paningin, nakita niyang ang kapatagan ng Jordan
hanggang sa Suwar ay sagana sa tubig tulad ng halaman ni Yahweh at sa lupain ng Ehipto. Nangyari ito noong hindi pa natutupok ang Sodom at Gomora. Kaya pinili niya ang dakong silangan at kapatagan ng Jordan at naghiwalay nga sila ni Abram. Nanatili si Abram sa Kanaan, samantala si Lot ay nanirahan naman sa mga lungsod sa kapatagan na malapit sa Sodoma. Napakasama ng mga tao sa lungsod ng Sodoma. Namumuhay sila ng laban kay Yahweh. So ang desisyon, pinili ni Lot yung lugar malapit sa Sodoma and Gomorrah. So, sabi ko nga po kanina, consequences follow our decisions because Abram remembers the lingering effect of his mistakes in Egypt. Pinangaral ko nung nakalipas na linggo. He makes better choices in his dealings with Lot. No doubt, his time of devotion at the place of the altar had given him needed perspective to the decisions ahead. Sa ating binasa kanina, from verse 8 to 9, sabi niya, "Please let there be no strife between you and me, nor between my herdsman and your herdsmen, for we are brothers. Is not the whole land before you? Please separate from me. If to the left, then I will go to the right. Or if to the right, then I will go to the left." So, nung ating makikita ditong lesson, mga kapatid, mayroong word akong babanggitin. Yung word na generosity and greed. Generosity, rather than greed, ruled Abram's resolution to give his nephew first pick of the property, while Lot cast a calculating eye on the most profitable real estate. So, ang pagkakaiba ni Abram sa kanyang pamangkin, si Abram po ay mayroong tinatawag na ugaling napaka-generous. So, makita po natin sa kanyang buhay yung generosity rather than greed. Ito po yung nag-rule kay Abraham, o ruled Abram's resolution na ibigay sa kanyang pamangkin yung first pick of the property. Pinapili ang kanyang pamangkin, yung pinakamaganda, piliin mo. While Lot cast a calculating eye on the most profitable real estate in verse 10 to 11. So Lot chooses for himself all the valley of the Jordan, and Lot journeyed eastward. Thus they separated from each other. So Lot crossed decision's narrow bridge with the tall grass of the Jordan Valley, enticing him all the way. An Old Testament scholar laments Lot's decision with the somberness of a prophet. So the gradual degeneracy of a relatively good character begins at this point. Sabi po ng isang Old Testament scholar, sabi po niya, at hihiramin ko po yung kanyang sinabi. Another writer amplifies the complexity of Lot's choice. Sabi nito, had Lot just held on as he began, had he kept close to Abram, and had he been content to share Abram's prospects and prosperity and peace, Lot would have lived a pure and happy life. And what a man chooses, and how a man chooses, when opportunities and alternatives and choices are put before him, nothing more surely discovers a man than that. So, sabi nga ng isang writer, every decision, lahat ng decision, at least in some way, shapes our destiny. Ang atin pong mga desisyon ang siyang humuhugis ng ating kapalaran. And echoes forebodingly in our minds as we remember where Lot's last eventually led him. Now, sa verse 12, sabi rito, Abram settled in the land of Canaan, while Lot settled in the cities of the valley, and moved his tents as far as Sodom. That's in verse 12. Nabanggit dito yung salitang Sodom. Sodom, it's like watching a thunderstorm gathering on the horizon.
Could Lot have anticipated the social problems he was buying into? Kasi pinili niya ng Sodom. Hindi niya na-anticipate yung problemang ibibigay sa kanya ng Sodom. Could Abram have possibly foreseen Lot's future? Na-foreseen kaya ni Abraham yung future ni Lot sa lugar ng Sodom? In verse 13, now, the men of Sodom were wicked exceedingly and sinners against the Lord. Ano ang uring mayroong mga tao sa Sodom? Sabi ng verse 13, ang mga tao sa Sodom were wicked exceedingly and sinners against the Lord. So Lot's greener grass is luring him toward disaster. Yung lugar na kanyang pinili, na talagang para sa kanya napakaganda, greener grass, ang siyang maghatid sa kanya sa kapahamakan. Sumunod, pangatlo, values are reflected in our decisions. Kanina, sinabi ko po na wealth test our decisions. Sumunod, consequences follow our decisions. Ngayon, yung mga values natin are reflected in our decisions. Bakit ko po nasabi? In verse 14 to 18, sabi dito, babasahin ko sa wikang Tagalog, pagkaalis ni Lot, sinabi ni Yahweh kay Abram, 14 to 18, tumanaw ka sa palibot mo, ang buong lupaing natatanaw mo ay ibibigay ko sa iyo, at sa magiging lahi mo magpakailanman. Ang iyong mga salinlahi ay gagawin kong sindami ng alikabok sa lupa, na di kayang bilangin minuman. Libutin mo na ang buong lupain, ang lahat ng iyan ay ibibigay ko sa iyo. Lumipat si Abram sa Hebron at doon tumira sa tabi ng malalaking puno ng Mamre. Nagtayo siya roon ng altar para kay Yahweh. Itong ginawa ni Abraham. Values are reflected in our decision. Graciousness became gain for Abram. Pagkatapos na umalis si Lot, or after Lot's departure, God appeared to Abram and told him that all the land he could see in any direction would belong to him and his descendants, according to verse 14 to 15. Abram's response reveals that he understood where the true riches lies. In verse 18, then Abraham moved his tent and came and dwelt by the oaks of Mamre, which are in Hebron, and there he built an altar to the Lord. While Lot moved into tall grass, Abram shifted his operation to the hills of Hebron, where he worshipped the Lord. Para kay Abraham, ang pinakamahalaga ay yung worship sa Panginoon. Pangalawa, ang main points natin kanina, number 1, decision reflect who you are. Pangalawa, dito po ako magtatapos. Making decision today. Paano po tayo gumawa ng decision sa ating kapanahonan? Babalikan po natin sa Abraham at si Lot. Abraham and Lot made decisions that paved the path of their futures in opposite directions. At ngayon, sa ating pong pagtatapos bilang conclusion, let's draw some principles of decision making from their experiences. Ano po ang ating makukuha rito? Na mga prinsipyo ng kanilang desisyon, na kanilang ginawa. Matututo po tayo sa kanilang experience. Meron po akong 1, 2, 3, 4, 4 na bagay bilang conclusion sa ating pong pag-aaral ngayong umaga. Number 1, always look beyond the benefits promised by opportunity. Always look beyond the benefits promised by opportunity. Alam po niyo mga kapatid, ang mga kabataan, tingnan po natin ang mga children. Children see and suddenly want. Yan po ang kanilang ugali. Children see and suddenly want. Unable to look beyond the immediate. Likewise,
Meron din pong mga adults na masasabi natin na immature adults fail to consider the long-range result of their decisions. Halimbawa, we behave like children when we use charge cards without considering the long-term cost. Kapag meron tayong mga card or credit cards, parang mga bata tayo, nakaskas ng kaskas tayo na hindi po natin consider yung tinatawag na long-term cost. So not every opportunity to satisfy our desires is a good one. We must learn to weigh the cost of our decisions, not only for the present, but for the future as well. Sumunod, never underestimate the impact of bad decisions. Kanina, always look beyond the benefits promised by opportunity. Pangalawa, never underestimate the impact of bad decisions. Huwag nating maliitin. Huwag nating underestimate yung impact ng maling desisyon. If you choose immediate gratification, the impact of your choice is likely to come in a delayed and devastating explosion. How could Lot have possibly anticipated the danger of his family when his intent was the well-being of his herds? How can we focus only upon making a living? Learn to listen and closely examine both the promises and the pitfalls of opportunities. Pangatlo, forget about pleasing only yourself. Kalimutan mo yaong layunin mo sa iyong sarili na gusto mo lang na ma-please ang iyong sarili. Forget about pleasing only yourself. Ano ibig sabihin nito? Self-centeredness or self-centeredness is the twin of instant gratification. Yung salitang self-centeredness, kakambal po yan ng salitang instant gratification. If you choose only for yourself, others will suffer and relationships will fail. Kung pipiliin mo lamang ang iyong sarili, bibigyan mo ng pansin ng kahalagaan ng iyong sarili, ang iba po will suffer and relationships will fail. At ang pangapat, dito pa ako magtatapos. Makikita po natin dito isang katotohanan that greater freedom of choice demands stronger discipline and accountability. Ulitin ko po, greater freedom of choice demands stronger discipline and accountability. Abram allowed Lot to freely choose the land he wanted, subduing his own natural desires. He knew he was accountable to God and perhaps remembered that previous decisions to gratify himself had proven disastrous. Ang tanong ko po bilang pagwawakas sa ating pag-aaral ngayong umaga, how about you? Are you learning from your mistakes? Natututo ba tayo sa ating mga kamalian? At kung tayo ay natututo sa ating mga kamalian, let their echo remind you to refine your priorities and renew your accountability to God. So, ang topic natin ngayong umaga ay a decision that led to disaster. At yun, ang nangyari kina Abraham, yun ang nangyari kay Lot. At sana po marami tayong natutunan, natin pong magagamit sa pang-araw-araw na buhay. Marami pong mga pangyayaring hindi natin alam sa kinabukasan na magiging involved po yung ating mga decision making. At kung mangyari po yun mga kapatid, basahin po natin ang Genesis chapter 13 at kumuha tayo ng mga lessons sa buhay ni Abraham at ni Lot. Pagpalain po tayo ng Panginoon, tayo po manalangin.
Salamat po, Panginoong Diyos, sa panahon na iyo pong ibinigay sa bawat isa sa amin na makapag-aral muli ng iyong mga salita. Tunay nga po, Panginoon, na ito'y aming kinikilala, na amin magiging sandata sa hinaharap, sa patuloy naming pakikipagbaka at sa patuloy po naming pakikipaglaban sa mga challenges ng buhay. Darating po yung mga panahon na maging katulad kami ni Abraham at sa Lot, na magkakaroon po kami ng desisyon sa aming mga buhay. Nawa lahat ng desisyon namin, Panginoon, ay tingnan po namin sa konsepto ng iyong kagustuhan sa aming mga buhay. Lord, tulungan mo po kami sa pagpapatuloy po namin sa pag-aaral ng iyong mga salita. Bigyan niyo po kami ng wisdom na amin pong maunawaan ng mabuting ito ay apply sa aming mga sarili. Sa pagtatapos po namin ngayong umaga, dalangin ko po para sa aking mga kapatiran ang iyong pag-iingat sa araw-araw. At katagpuin mo rin po, Panginoon, ang aming mga pangailangan sa araw-araw. Maraming salamat in Jesus' precious name. Amen. Amen. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, I have had provided. Great is thy faithfulness.
Amen.